people! Nawa ko na diri sa mall. Kaya naglaglag ako kay balita na ako na daw mga kuandri na yung mga display diri sa mga sakyanan ng mga pulpa kayo pang off-road ba? Pulpa kang idol kaya na ko na may ngana. Istorya lang ko kita ganda yung kukingani nga t-shirt. Oh yeah man! Ako ang first Cagayanon 4x4 Off-Road Expo 2017. Alright. So na yung program karon. Parang may nakikita na ako dalawa. Alright, there you go. Sige na, enjoy. This is a very, very fun game. Hindi ipakita ka naman kasi klase ng mga part na yung mga shock, mga ligid, ububan pa. Oh, na-enjoy kayo dito. There you go. We have 2 participants now. We have 3. Nawang ligid. Okay, I need 7 more. So that we can begin with this game show. Uy, mga pamilyar. May mga taga-BCBM. Hi, BCBM. Hi, Mami Jane. Vidya people. We just open the door. And then we just... Hi. Hi. Whenever I see your smiling face. Problema kang allergic ko sa mga actually, today lang first day. Okay, like this na lang. We will... Okay. Mga gipang-modify na ni siya. Gikan sa ligid, mga shock uguban pa. Alright, so. Ayan. Siyempre na po yung mga sounds. 8, 9, I think they're joining. Car audio upgrade. So, siyempre gusto ko siyang masakyan ng amin. Mga sunod mga tugs, baby. Kana, kailangan ni mo ikuha na yung sakyanan. Ito akong sakyanan ka. Okay, so let me O siyempre, usap po sa mga makalindot sa itong mga sakyanan is nindot ang ligid. Tapos ipahain mo gamay. Unari kayo mga saktong mga That's 2 more. shock. Ano ba? Come on. Kanabitong wala na dahong nga ang imong uyab o imong best friend day uyab o nang masyak. Masyak ka. Yan. Yan. Muna siya usa sa mga pampanindot sa imong sakyanan. Ang yantas o ang ligid. Ayos ha. Ano yung mga para Kasalanan ko ba kung iniibig kita? paraan Bernie. Hi. Para-paraan si Bernie. Mickey Thompson tires originated from what country? Once again, Mickey Thompson tires originated from what country? A. Australia. B. United States of America. C. Tagahawa. Canada. Okay. United States of Kanina America. yun. Kasi klase ang brand sa sakyanan Canada. niyo. Yan. Go! Hindi pa yung po niyang Ford. See? 1, 2, 3, 4, and 5. Alright, the right answer is the letter B. Sa, United siyempre, States of America. sa Okay, so siyang once again, for the next information off-road. of all our guests down here, and all of China, B, New Zealand, or C, Japan. Once again, Kita to di ang mga ingani ang hilig. what country? Comment below. China, Or i-share B, ni siya New Zealand, kuwan. or C, Japan. Share ni siya nga video. Go! From what country? A, China, B, Philippines, C, Ganda. Malaysia. Once again, Malaysia. Go! Yala. You're here. Wala ni. Ay mga bata, gawano bata. Wata dita makapandiskati pansis. Whenever I see your smiling face, I have to smile myself. Sue, are you sure of your answers? Excuse me. Ikaw ang host? Hi, siyang host. And question number 4. Babae man ikaw Here sa we go. persona. Basis kay kaya. Whoever ang Babae sa personal answer sa lugar din ng mo. tama. Letter P. So once again, Carl Jackson specializes on motorcycle tires. Thank you so much for those who joined. And the music video is John by Figueroa Posting. Usa sa ilang mga major sponsors diri. Kani nga mga ligid Lincoln kayo. Ang brand natin ay Nito. Ayan, naku.
Ang problema ni ba, kung ikaw presa ko, ako'y sakyanan, pero kanang igol bitaw ko mo sakay, wako'y hanaw ba? Saan ko pag ila nga ang dapat ang ligin ako paliton nindot kayo. May tanan nato tayo ma-interview ba nga nabitaw ang gwapo nga itsuraan ba nga sex? Kao ba na ako si Sir Rolex? Sir, ayong adlaw kanimo niya. So unsay mo i-consider labi na kung ligin? Safety. Safety, okay. So dapat ang una i-consider sa usa ka dunay sakyanan, safety. So go for your money's worth. Get premium tires, which is we consider the first things first is the safety, and so go for premium tires. Premium ka kabalo ka. Alam mo sir, ang problema karon, may mo ingon nga barato ra atong ligid ang imong kailangan. Nanay mga baratohon karon. Unsa may dapat nimo i-consider nga na? Actually, it's good to be price conscious, no? Pero una, sama sa itong iyong ganina nga dapat i-consider ginato ang safety. Isa pala, ang imong sakyanan pila ka milyon, yung matinilan na nimo ka ng niya na klase nga ligid. Murag, sa storya pa na, mismatch. Correct. Tino. Ito sige ka kinabuhi magudang nakakuha sa lalay sa panahon magbiyahe ka. So, again, go, you have to get your money's worth. Oh, yan. Now, ang atong brand sir diri sir, labi na sa Hiansan, unsa nga mga tires? Una, we carry premium and quality tires, no, which is the Benki Thompson. Okay. Nito, which is made from Japan. Nito, okay. We have also truck tires from China, which is the Marando. Okay. For truck and bus. And lastly, we have a very own brand, Car Jackson motorcycle tires. Ayon. So kani nga mga tires di kay ka magmayan eh. Daily juga magmahay because in Hian Science, we always consider safety to our consumers. Alright. So karon mo ni karon makita to ng mga likidan ni. Asa ang opisina sir in kaso gusto sila mga tanag uban pa? We are located at Barangay Puntol, Cagayan de Oro City. Fronting beside Blue Energy gas station. Alright.